Uy, tama ang tataba. Oh, hahay. Lato mga kasinag. Ipot! Ito yung kanilang nahuli. Yung pala, gurot pa sa kaputol. Anong tawag nito? Sa ano na ito? Isda na ito? Paso. Mga kasinag, andito na tayo sa Kagbalanak, kung tawagin sa amin. Nakita nyo mga kasinag? Oh. Simula dyan, ayaw mga kasamahan ko. Oh, kita nyo na. Di ba? Napakaliit na isla lang nito. Ngayon pala mga kasinag, andito kami sa tabing dagat. Papunta kaming Kagbalanak. Kasama ko yan, si Mrs. tapos si Ate, si Tutoy. Ayun, naghahanap ng umang pampain sa Badwit. Si Aldrian. Mamimingwit yata ako, kunin yung pamingwit ko doon sa bahay. Kasama ka, Pitay. Halika, Pitay, sama ka. Pitay. Chuchuchuchuy. Chuchuchuy. Pitoy. Kumusta na ang pitoy-pitoy na iyan? Hindi na napapansin ng tatay. Ha? Pitoy. Ayan mga kasinag, si Pitoy-Pitoy. Sasama ka? Sasakay ka sa bangka? Ha? Hindi kasi pwedeng sumama ito si Pitoy mga kasinag kasi isla yun eh. Hindi rin niya kabisado yun, lugar na yun. Maliit na isla lang yun mga kasinag. Para lang yun ano, parang takip lang ng kalderong isinaklog dun. Maliit lang yun. Marami kasing sihi dun. Mga abalon, sihi, tapos yung mga sisi, dami dun. Ayun. Pwede pa lang dyan magbakala. Ano? Tay. Ano? Ano? Mapiris ka yun. Tukon-tukon muna tayo mga kasinag. Tukon-tukon muna. Mapiris ka yun, tay. Daligan. Tayo sa iyan. Pwede na pag-iipit ka. Ay, luhay-luhay lang. Ayan mga kasinag, let's go! Kailangan kasi namin mga kasinag lampasan yung mga buya na yan. Kung makita niyo yung buya na yan, kailangan namin lampasan kasi lambat po yan. Lambat na pambanak yan. Nilikos kasi nila hanggang dun, layo. Kaya manggigilid kami. Ayan o. Mababaw, dahan-dahan lang, mababaw. Sige, abante. Lampas na yata, lampas na. Kasi nandito na tayo sa sinasabi ko sa inyo, ang Isla Kagbalanak. Ayan o. Yan, nakita nyo yan. Maliit na isla yung mga kasinag, maliit lang yan. Pero ang ganda ng lugar na ito. Ingat-ingat lang tayo at magapo dito, magapo, mabato. Batuhan kasi dito mga kasinag sa area na ito. Ayan na. May managpiriknik din. Kasi may mga kawayan na yun na pinaglagyan ng ano, trapal. Makita. Sige, dahan-dahan lang. Sige na. Batu. The please. Oh.
O ingat-ingat kayo, madulas ang bato. O pwede na dito. Ano, sa katay sinipit? Ano kaya no? Nililing baka nga. O yan, garong green. Diyan nagang doong si kuya ay. Tabangan mo na lang tabi ito eh. Yes! Mga kasinag, andito na tayo sa Kagbalanak, kung tawagin sa amin. Nakaapak na tayo. Ayan yung rawis, kung makita nyo. Yan o. Ayan yung rawis. Yun naman yung tapat ng rawis. Yung tatawag na kay patron yun. Andito tayo mga kasinag. Dito mga kasinag, sa lugar na ito, kung makapansin nyo, buhay na buhay ang mga bato. Dagat ito mga kasinag, pero ang mga bato dito, buhay na batong nandito. Ayan o, puro kulay itim. Tabi-tabi po, pununo po. Yan, itim na itim ang mga bato. Tapos yung bangka, yun, iginit na nila. At mahirap na, baka mapa sa bato, mabutas. May nagtanim ng nyug oh. Sino daw nagtanim nito? Good job, may nagtanim ng nyug. Dati nung panahon daw mga kasinag, ano ito? May mga tanim na nyug, may mga punong kahoy. Tumagal ng tumagal, kinain ng dagat. Kaya ang natutira mga kasinag, ito na lang talaga oh. Ito lang buhangin na ito. Nakita nyo mga kasinag? Simula dyan, ayaw mga kasamahan ko. Kita nyo na. Diba? Napakaliit na isla lang dito. Ayan mga kasinag, iwan ko muna sila. At dito naman ako sa area dito. Nakita yung area na yan. Kasi dyan sa area na yan mga kasinag, marami pong abalon dyan. Yung kasmay, sila naman magbibingwit yung iba, tapos magtitik-tik ng sihi. Hindi ko alam kung ano pang gagawin ng iba. Basta ako, hahanap ako ng abalon. Kasmay kung tawagin. Kasi nung pumunta ako dati dito mga kasinag, marami akong nakuhang kasmay dyan oh, yung abalon. Sa lugar na yan, marami akong nakuha dyan. Kaya dyan tayo pupunta. Mamaya na ako mamimingwit. Pag alam kong marami silang nahuli sa pamingwit, mamimingwit tayo mamaya. Ngayon, kukuha muna tayo ng abalon. Dati mga kasinag, ang dami dito. Pero ngayon, wala tayong nakikita. Ang nakukuha ko pa lang ay karakawali. Ayan oh. Yan, alam nyo ba yung mga kasinag? Yan, dalawa pa lang oh. Karakawali kung tawagin sa amin. Parang kapares din siya ng abalon, pero iba mga kasinag. Gawa ng yan na agad yung laman niya oh. Pero maghahanap pa tayo, hindi tayo susuko hanggat hindi tayo nakakita ng abalon.
Silip-silip lang tayo sa mga ilalim ng bato at sigurado andyan lang yan. Kahihibas pa lang kasi mga kasinag. Paliit pa lang ang tubig. Mga kasinag, wala pa akong nakuhang abalon. Yan pa lang nakukuha ko. Pambihira na yan, yan oh. Ilang piraso pa lang yung nakukuha natin. Oh. Sa masihi, nagsisihi tayo. Yan oh, masihi yan mga kasinag. Malaki pa kaya ang tubig. Yung bahaya ng abalon dun mga kasinag, hindi pa nalabas. Malalim pa ang tubig. Kaya wala pa tayong abalong makuha. Baka mamaya pag baba na talaga ang tubig, makakuha na tayo. Yan. Hanap-hanap tayo dito. Puntahan ko yung mga kasamahan ko doon. Tignan natin mga kasinag kung may nakuha na sila, kung may nahuli ng isda, at kung nakapagtik-tik na rin sila. Yan pala yung nakukuha ni Mrs. mga kasinag oh. Ang tawag nga dyan, apuga? Apuga. Tapos yun naman si ate. Yan, ito baga mataba itong klase na ito. Yan. Ano? Sige nga. Try nga maniliktik. Yan. Yan matibay yung maniliktik. Yan ang maniliktik mga kasinag. May dalang martilyo. Kasi yung ginawa ko dati paniktik kay Mrs. Kinalawang na mga kasinag. Nasira na. Kaya ngayon bigla ang nagkayayaan. Ayan, ang dala niya ngayon. Ayan oh. Pakahuli ito oh. Pero bagayan puyo. Pag nakakita ang tihim, kakanunta. Pucha, bagaw kadakol. Pucha, kadakol. Paano ko mariringgal yan? Wala man akong dalang ano, panto. Tingnan natin kung ano nahuhuli itong dalawang ito. Marami na kayo nakahuli? Ayan sa balde. Ha? Oh, marami naman pala. Oh, ayos na oh. Ay, mga kasinag yung nahuli nila oh. Ha? Oh. Ito yung kanilang nahuli. Yung pa yan, gurot pa sa kaputol. Ang tawag nito sa ano na ito? Isda na ito? Paso. Masok na ng ganyan ano? Isdang paso ang kanilang nahuhuli. Nasabi nung iba'y malangsa. Di hugot lang talaga yan. Ay di ano yan. Paano yan? Malangoy ka dyan kasi sumabit. Hindi, kaya bilog. O ikaw, ilan naman yung nahuli mo dyan? Naputol lugod. Wala nang banwit. Hindi, may banit pa. Wala nang tingga. Hindi, meron dyan. Wala kayo nakita nga ano? Yung kulato. Ayok pa yan. Ay, utya ng mga isda nga oh, naglalangoy-langoy oh, ayun oh. Hindi pa kaya hibas, kaya wala pa tayo makuha mga kasinag na ano, yung ang tawag ka doon? Kulato nga, ay kulato. Lato. Lato! Lato, asan? Ayan, tatanong ko, may nakita na kayo. Antay natin ang hibas mga kasinag, yung maghibas na hibas talaga para makakuha tayo ng lato. Ngayon, mariringgal muna ako yung mga yan, sisi na may shell. Mag-iihaw tayo mga kasinag. Update ko kay mamaya at manguha muna tayo. Yung naringgal ko mga kasinag, ito pala yung nakukuha ko. Ringgal. Yan. Kakaunti pa lang. Manonood muna tayo dito, may mingbit. Pasibadin mo yung malaki na yan. Sarabit ka, nagdudun mo. Ito oh, nakado mga isda oh, yun oh. Yung kayo dyan sa Aldria. Dito, subukan mo dito, baka may mga lapu-lapu dyan o sa gilid ng bato na yan. Kawit na naman. Wala.
Ha? Uto kaya o dun oh. Kabila. Kaso lang malalim pa. Taob. Uto oh. Yung kadakul. Mga kasi nagtatawid tayo dito sa kabila. Meron daw na ano? Lato. May nakita ng lato. May lato daw dito, may lato. Matataba man? Mataba man yung lato. Green na green. Ay mataba yan pag green na green. Ayan o. Ay yung ani ano, green na green o. Langoyin mo na kung sumabit. Pating dyan ko. Paano pating dyan? Bumababo nang iyan. Yaong pala dyan ang lato. Kanina pa tayo naghahanap ng lato. Andito pala ang lato. Ayun, green na green talaga oh. Sabi tayo po, nuno po. Oh. Handa na ko tako wag na do. Bakit? Ay, mababasa ako. Ang dami oh, mga kasinag oh, nag-green sa ilalim oh. Yan oh. Ha? Babaw. Ay, mamaya na yan. Paghibas. Subag ako. Daw, kuha ka muna. Oh, di ba? Lubog ka na nga. Oh. Oy, tama ang tataba. Oh, hahay. Lato, mga kasinag. Ipot! Maaraskad lang. Pero masarap. Kailangan lang hugasan ng ayos. Mamaya mga kasinag, paghibas na tayo kukuha ng marami. May dala kayong suka? Ay, tama, may suka dun mga kasinag. Pahibas-hibasin lang natin ang dagat. Malalim pa kaya, mababasa lalo ako. Itong nakuha natin, dyan lang muna yan oh. Okay, sakto. Saan pa may mga lato dito? Simpuhan lang kasi ang lato dito mga kasinag. Area lang, hindi man halos lahat latuan. Area lang ang meron. Kaya mamaya tudas yan.